Amen. Sige, patuloy tayo magpalakpak sa ating Panginoon na buhay. Hallelujah! Kailangan may sagaw, sigaw. Hallelujah! hallelujah. Minsan pa natin, hallelujah! hallelujah. Amen. Iyan, papagtanggal papag sa kaba yan. Kaba. Amen. Tayo ay manatiling nakatayo. At bubuksan ko muna yung malitong laptop. Sandali lang po ha. Hallelujah. Okay. Okay, nakaready na ako. Ha? God. Sige, tayo po ay mananalangin bago tayo makakarinig ng Word of God para tayo ipatuloy na kahabagan ng ating uh, tayo ng Panginoon. Aman Diyos na makapangyarihan, patuloy ka naming pinupuri at sinasamba sa gabi na ito po Panginoon. Ikaw ay dakila at makapangyarihan, Diyos na puno ng pag-ibig, pagmamahal at kahabagan. Kaya Lord, salamat sa gabi na ito Panginoon, patuloy mo kaming kahabagan at samahan sa gawain na ito. Patuloy mo kaming kausapin ngayong gabi na ito ay patuloy kami mag-aaral ng inyong salita at kausapin mo kami, turuan mo po kami ngayong gabi na ito. Ano mga minsahe ngayong gabi na ito, ano man ang uh, ikaw lamang po, Panginoon, nakakaalam sa bawat pangangailangan sa espiritual po, Panginoon. Ngayong gabi, Panginoon, mangusap ka sa bawat isa sa amin pa, Ama. Alam ko ngayong gabi na ito, mayroong kang gagawin, mayroong kang palalakasin, mayroong kang pagagalingin, mayroong kang palalayain po, Panginoon, Lord God. Ayan mo sa gabi na ito ang banal na espiritu ang kumilos at mangusap na lalabas po kami na puno-puno ng pagpapala, pinalakas, pinagaling, pinasaya mo kami, Panginoon. Diyos, magi ang inyong lingkod mo ngayong gabi na ito, gamitin mo, gawin mo siyang mouthpiece at itago mo sa inyong likuran. Sa pawang lumalabas ang kanyang bibig ay nagagaling po sa inyo. Wala po kami magagawa kung wala ang inyong pagsama ngayong gabi na ito. Kaya naman minsan pa, Ama, inyo po kaming kahabagan at kausapin ngayong gabi o Diyos, hindi masasayang ang oras namin ngayong gabi, O Diyos. Salamat po muli sa gawain na ito. Pinupuri ka namin at pinapasalamatan ka namin sa gabi na ito. Sa pangalan mo, Panginoong Isos, ang lahat po ay magsasabi, Amen and Amen. Tayo po ay muling makakaupo, mga kapatid. Hallelujah. Sige, minsan pa natin palakpakan. Amen. Patuloy tayo sa ating gawain ng Panginoon. Napagaganda po ang mga patotoo, natin na narinig. Talagang nakita natin ang pinagpala nakita natin ang, ang Diyos ay nagpapagaling sa lahat ng mga, may mga sakit. No? At sa kwento ni Mami, kami po ay matagal na po na nagsasama sa, sa paglilingkod sa Panginoon. Bata pa yata ako eh. Miss bata pa si Mami kay sa akin. No? Amen. At ah, nagsimula naman ako sa 2008 yata, kung hindi ako nagkamali. No? So nakita nilang buhay ko. Makulit, uh, as in makulit. Hindi nila maintindihan ang mga sinasabi ko. Ngayon, praise God, maintindihan niyo po ito. Unti lang. Amen? Kaya, pakinggan niyong mabuti ang sasabihin ko ngayong gabi na ito. Amen? Ang Diyos ay mangungusap sa inyo. Na nakaraan, ang series po nating ginamit ni Daddy ay about po, do this. Do this. So, ang kanyang pinangaral noong nakaraan, yung una niyang ginamit, uh, everything in love. No, itinuturo eh, doon sa nidadig sa atin na ang pag-ibig ay maging tapat at kumbaga ang pag-ibig ang nag-uudyok sa iyo bakit gawin ito. Amen. Ang sabi dito na ay ang lahat ng ginawa ninyo ay gawin ninyo na may pagmamahal. Lahat daw natin ay ginagawa ay may pagmamahal. Kung walang pagmamahal, bali wala lahat po 'yun. Nagawa mo 'yun, ginawa mo 'yun, pero kung walang pag-ibig, wala pa rin 'yun. At pangalawang itinuturo eh, ni Daddy, doon sa nakarang Sunday o oh, nakarang Sunday about po doon sa do, do this in remem remembrance of Jesus. At ito po yung nagpapak... Ah, gawin daw natin ito, paalalahanin lagi, aalalahanin daw natin lagi ang ginawa ng Diyos sa kanyang paghihirap. Ang pagtitiis. Tama. Yung pagtitiis niya. Yung inalay ng kanyang buhay, binigay ang kanyang buhay. Yung tinatawag natin communion, lagi daw natin alalahanin araw-araw daw. Kasi kung araw-araw natin alalahanin daw yun, yung, yung communion, maalala, natin ang, ma maalala po natin ang kanyang ginawa sa cross sa kalabaryo para sa iyo. Amen po ba? Na kanyang gabi po, patuloy po tayo, ay, hindi ko alam kasi alam naman ni daddy at mami, pag ako'y gumawa ng preaching, ay isang linggo po yun bago matapos. Kaya pang nangangaral po ko sa sapang palay, mula lunis, nang, nang, nag-aaral na po ako. Kasi napaka-antagal mabuo. Matagal mabuo, pero gabi sabi ni mami, eh, sabi ng mama ko ay ang misis ko, mas sabi ni mami mag ano? Ano ba 'yun? Ah? standby standby lang, hintay-hintay lang. Kumanda. Baliwala lang ko, tulog-tulog ako. Bahala, hindi ako yon hindi ako 'yun, hindi ako 'yun. Gumising ako ng alas 5, tiningnan ako kasi yung cellphone ko lagi nakabukas hindi ta kahit walang load. Lumabas yung panghala ni mami. Anak, ikaw ang magbe book bukas. Wow! Kinakabahan na ako lalo. Sabi ko, Lord, ano ba kay mensahe na gagawin ko ngayon? Alam mo naman na napakatagal akong gumawa ng preaching. Totoo po yun. Hindi po ako nagsisinungaling po yun eh. Talagang sinasabi ko kay Daddy Dad, talagang pag gumawa akong preaching talagang isang linggo bago matatapos. Kaya ngayong gabi, yun ang balikan natin, ang alalahanin natin ang ginawa ng Panginoon, ang mensahe natin ngayong gabi, Magamat Tagalog po ito, do this, pananapalataya, do this, gawin, gawin ito, pananapalatayang may pagtitiis. Amen? Palagpangan natin ng Panginoon. Ayan. Panapala, pan, pananapalatayang may pagtitiis. So kung babaliktarin po natin ito, pagtitiis, may pag, pananapalataya. Tama? Tama? Kung ang pananapalataya mo kapatid na may pagtitiis, tiyak sigurad, siguradong may pagpapalang magaganap sa buhay natin. Kung babalik ka rin, pa rin. Pagtitiis, may pananapalataya, nagtitiis ka. Alam mong magtatagumpay ka, kaya ka nagtitiis. Sa dulo ay may tagumpay dahil may pananapalataya ka. Imin ba ba? Yan. Patuloy po tayo sa Panginoon, no? sa ating paglilingkod. Napakaganda pong mensahe po ito. Pero ito pong slide ko talaga, talagang hindi ko alam kung tama ba to ito. Bahala na si Lord ngayong gabi na ito. Dahil puro po itong verse. Hindi tulad ginawa nilang Daddy ni Pastor Blen, ni Pastor Mart talagang magkakanta. Na no? sunod-sunod may unawaan mo ito. Pero ako'y naniniwala, Ang banal na espiritu ngayon ay pang magpaunawa sa iyo. Amen. Pagbukas lamang ang puso at espiritu, uuwi ka'ng pinalakas, uuwi ka ng may pag-asa, uuwi ka ng may may galak. Amen. Hallelujah. Sabi ng Revelation 14 verse 12, ito ang pinaka verse natin, this call for patient endurance on the part of the people of God who keep His commands and remind people to Jesus. Sabi nung kailangan mag, magpakatatag ang mga hinirang ng Diyos. Amen e po ba? Ang, so ang mga sumusunod sa utos ng Diyos at manatili sa pananapalataya kay Jesus. Bilang tayo mga tinawag ng Diyos, mga kapatid, sinabi, ibinilin dito na maging matatag tayo. Hindi sinabi na pagpalain ka, ibig sabihin mag, maging matatag, may mga titiisin ka na hinaharap sa araw-araw mo. I mean ba? Mayroon ba tayong, tini, mayroon ba tayong tinitiis ngayon, ngayong gabi na ito? May pinagdaanan ka ba? Maari ka pa, nandito ka ngayon, gutom ka. Pagtitiis mo yun. Maari ka, iniisip mo, pag-uwi, paano, akong, paano ako kakain ngayon, wala nang pambili. Bak, tiisin din yan. Pero ako'y okay, naniwala, bab, o ka, pinagpala ka ng Diyos. Amen? Magpakatatag ka. Tayo'y mga lingkod. Ikaw at ako ay tayo ay tinawag ng Diyos. Tama. Ikaw'y pinili. Maraming tao ngayon sa mundo ngayon ay nasa ngayon. Busy, busy sa labas ngayon. Busy-busy sa paggawa ng pagkamundo. Pero ikaw, pasalamatan mo Diyos. Lord, salamat ako inyong hinirang. Nasabi to ang sumusunod sa utos ng Diyos at nananatili sa pananapalata kay Jesus. No, sa ating pagsunod, maraming pagtitiis din. Amen po ba? Andun ang, ang, andun ang dahil sa pag, pagsusunod mo sa Panginoon, kailangan alisin mo ang mga bagay-bagay na ayaw ng Diyos. Amen? Yung gusto mo sa laman, gusto, gusto yung yung sa laman, kailangan maalis dahil sa pagsunod sa, sa, sa ating Panginoon. At pero pinaalala nito, manatili sa pananapalataya kay Jesus. Alam sa ating pagtitiis, mga kapatid, kailangan lamang manatili kang manat ma, mana, manatili kang magtiis sa Kanya. Dahil mayroon itong pagpapalan na mangyayari sa iyo. Amen? Kaya pa sa, sa pagsunod mo sa Panginoon, dahil maging tapat ka rin sa paggawa ng mabuti. Sa kabila na may pagtitiisin tayo, manatili ka pa rin gumawa ng mabuti sa harap ng ating Panginoon. Tulad ng ating uh, napapatuto na ating kapatid na sabi binabagsakan sa mga product, mura lang, ang laki ng kinikita. Pero alam niya ay mas, galing sa masama. Yun iniiwasan. Siya mismo lumayo. At anong ninyari, anong ginawa ng pagpagtitiis yun? Sayang naman yun ah. Grabe, pagsakan, mura-mura lang. Pag ibinta, double pa, double pa, tama. Tinitiis mo yung... Pero ang iba, hindi ko iiwasan to. Dito ako kikita, dito lalago, dito ko dadami ng pira. Amen? Yung mga nagninegosyo dyan. No? Sa tama po tayo. Laban lang sa tama. Amen? Patuloy tayong gumawa sa... Pag... Mabuti sabi doon sa mga Galacia 6 verse 9, kaya tuwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Huwag na tayong magsawa ng mag gumawa ng mabuti sa kabila na may mga pagtitiis ka. Dahil andun ang pananapalataya mo. Kung wala ang pananapalataya mo, hindi ka magtitiis at hindi ka magpatuloy na gumawa ng mabuti. Amen ba ba? At sabi na pagdating ng taklang panahon, tayo iaani kung hindi tayo magsasawa. Amen? May resulta kapatid. Kaya paggawa mong mabuti, pagsunod, inutusan ka ng lingkod ng Diyos, inutusan ka ng ating mga leader, o inutusan ka ng mga pastor, anak, mangaral ka, anak, pumunta ka doon, anak, mangaral ka sa patay. Hindi mo maunay-maintingan, gawin mo ito. Amen? Kaya na, mabuting gawa po yun. Tama? Yung pagpunta mo rito ngayon, mabuti ba o hindi? Oo. Aani ka ba o hindi? Aani ka. Kaya tuwing at uh, tuwing Hoybis, huwag ka mag absent alam mo pagod ka, pumunta ka sa Pangino pumunta ka sa gawain ng Panginoon. Amen po ba? Hindi sayang ang inyong pagtitiis kapatid. Kasi ang pagtitiis kung walang pananampalataya, hindi ka talaga magtitiis. At hindi ka mananampalataya. Na isang lingkod ng Diyos na inutusan ng ng ating Panginoon na sinabihan siya sa pamagitan ng ng propeta uh, prop, propita Samuel ang sinabi ano na uh, ang pangalan nitong tao si Saul si Saul Saul na pumunta ka doon sa sa lugar na Amalek at itong lugar na Amalek at ang sabi na pumunta ka doon puksain mo sila lahat dahil itong mga itong lugar na Amalek o Amalek uh, ano Amalekita ito po yung mga ta mga taong pasaway at ang sabi puksain mo sila doon patayin mo sila lahat. Walang matitira, bata at matanda, kalbo man, may may buhok, patayin mong lahat yun. Pati mga hayop, payat at mataba, patayin. Walang matitira. Ando naman, sumusunod naman si Samuel, ah, si, si Saul. Nagtagumpay. Siguro pag-imagine natin, pag nagkugsus po, talagang kargada ka sila lahat, nag-asikaso sa lahat, naglalakba sila, kumbanganan na ang pagtitiis. Tama? Magiging ikaw man siguro, galing ka sa, sa pagtatarpaho o oh, papasok ka sa tarpaho, dapat na nagre-ready ka. Naghahanda ka, nagbibihis ka, nagbabaon ka, sumakay ka ng sasakyan, papunta sa tarpaho, may pagtitiis. Na ito si Saul po, sinunod naman ang inutos ng, inutos ng Diyos sa kanya, ginawa niya. Nagtagumpay sila. Pero yung ibinili ng Diyos sa kanila, si Yahweh, doon kay Saul, ay hindi ginagawa yung sinabing patay ng lahat pero nag-iwan siya ng mga matatabang tupa. Maganda naman hangari ni Saul para maghandog sa ating Panginoon sa kanilang tagumpay. Pero hindi po iyon ay binili ng Diyos sa kanila. Maraming kristanyo na ngayon na may mga bagay na binibili ng Diyos o sa lingkod ng Diyos o pinangaralan ka ng Diyos, pero hindi natin ginagawa dahil gusto mo yung plano mo. Amen? gusto mong gusto kong magiging minsan tayo maglilingkod Lord talagang asigad o kano active na active ka sa gawain ng Panginoon dahil gusto mong maabot yung cooling mo tama gusto gusto kang maggamit sa sa harapan sumasayaw dyan. o sa dito sa mga instrumento kaya pus pus ka, nagpa-practice araw-araw nagpa-practice ka pumupunta sa practice dilang motibo mo pala doon gusto kang magiging sikat parang ganito si si, si Saul hello nagtiis Nagtagumpay sila. Pero sa dulo, nasayang ang kanilang tagumpay. Nasayang ang kanilang pagtitiis dahil hindi nalulugod ang Diyos sa kanila. Nabasahin po natin doon sa, sa Samuel, 15, Samuel 15 verse 22, sinabi ni Samuel, Akala mo ba'y higit na magugustuhan ni Yahweh ang handog at hain kaysa pagsunod sa kanya? Sinabihan siya ni Saul, haring si propiti Samuel. Sabi niya, mas mabuti ang pagsunod kayawi kaysa pagkahandog. Ano po daw yun? Anong mabuti? Yung pagsunod. Hindi nalulugodan Diyos ang pagkahandog sa iyo. Pero dalawang bagay na ito. Sabi nito, at ang pagkikinig ay higit sa kahain ng taba ng tupa. Pabalik tayo na rin natin. Ito, ang pagkikinig hindi ka mang gumagawa kung hindi ka narinig. Hindi mo nakakarinig. Tama. Balik na ta natin. Nakikinig sa sinabi ng lingkod ng Diyos o sa mga sa salita ng Diyos. At anong ginawa? Sumunod. Para maintindihan natin, balik na lang natin. Sumunod. Mahalaga ang pagsunod. Huwag kang gumawa sa sariling desisyon. At lagi mo isananggunin ang lingkod sa Diyos. Pastor, ito ba tama ang ginagawa? Pastor, ito bang ba plano namin? Okay ba ito? Alam mo po sa amin sa, sa, search po natin, lagi namin sinangguni ng lingkod ng Diyos. Lord, mga plano, maliliit na bagay sinangguni namin. Magamat andun ang approval sa kanila, sinabihan na kami, pero lahat sinasangguni namin. Ayaw namin magkamali. gusto namin masigurado, malulugod ang Diyos. Ganito nangyari kay Saul, ni Saul. Ni Saulo, ano Ano Saul? na hindi nalulugod ang Diyos magamat sila ng tagumpay. Masaya sila ng tagumpay. Pero yung binili ng Diyos, yung salita ng Diyos sa Kanya, hindi niya nagawa. Amen? Andiyan pa pa tayo mga kapatid. Bilang tayo mga Kristiyano, nakita natin ang buhay mula sa simula na hindi ka pa kay Kristiyano, ang buhay mo ay nasa mundo. Tama? Sinungaling, babairo, lalakiro, karnero, o ano pa ba? Hindi ko alam. No? Andun lahat eh. Kasalanan. Pero sa dihang nakilala mo ng Panginoon, ang dami mong mga bagay, inalis, tiniis mo yun. Para sa buhay ko noon, ako'y nagsimula, sinabi ko sa mga leader, grabe, apat ang, apat ang girl, girlfriend ko, hindi pagyayabang. Ang sabi ko, paano, anong gagawin ko nito? Grabe, kagwapo talaga. Wow. Pero, gusto kong magbago. Kaya nagkikinig ako sa salita ng Panginoon. Pumunta ako sa Bagyo. Eh, malapit ako sa, sa, sana, sa convention sa Bagyo. God. Sabi ko, Lord, yung kasalanan ko, iiwan ko sa Bagyo. Hindi ko pwede isasama sa pagbaba sa Manila. May ilang buwan, babalik na naman. Gagawa na naman ako. Grabe ang pagtitiis ko, at pinipigilan ko. Kasi yung mga, ano, ang ga, talagang kaho, gagawa ng pinakamagagandang babae sa tingin mo. Pero sa totoo, hindi pala. No? Hindi nagkakasala na naman ako, iyak naman ako, Lord, baguhin mo ako. Grabe ang pagtitiis. Maari ikaw ngayon, kapatid, nagtitiis ka sa pagbabago sa buhay mo. Amen? Nandiyan ba tayo? Nabilang bilang tayo nagtitiis kapatid, bilang tayo nakakilala natin sa Panginoon, marami nang tayong nakakatingin sa atin. Marami nang saksi ng kapaligiran natin na nakatingin sa iyo. Grabe, minsan grabe pa ng kapitbahay, grabe ng anak ninyo, binabago ng Panginoon. Grabe na bago na hindi na dati, hindi na tulad dati. 'Di ba narinig ba ninyo 'yan? Kaya ingatan natin 'yan. Sabi na doon na basahin natin, basahin po natin sa Ah, sana ba ako? Ayan. Mga Hebrew 12 verse 1, kaya nga, dahil napaligiran tayo ng maka, napakaraming saksi, na, kung baga nakapaligiran tayo ng maraming saksi, tanggalin natin ang anumang balakid, balakid daw, at ang kasalanang kumakapit sa atin. Grabe, yung kasalanan kumakapit. Ako doon noon dati kasi talagang kasalanan kumakapit. Napakaganda talaga. Oo. Oh. Pagdating sa laman, kapatid, ako po aminin ko talaga, nahirapan po ako noong dat dati pa. Baka nandito ngayon, nahirapan ka? Wala naman siguro niyan. Pagdating sa laman, nahirapan po ako. Kaya grabe yung pagtitiis ko, nakukunyari lang ako. Pero puso ko yung sarili ko, Lord, baguhin mo ako para maging totoo talaga ako sa inyong harapan. Grabe pag pagtitiis ko noon. Eh, naging, asa, naging, asawa ko, yung asawa ko ngayon, garabing hadlak. Yung nalaman nila na kaming, naging kami, ang graming hadlang sa mga, mga tao na nakakilala sa akin at sa nakilala sa kanya. Dahil ganun, kapasaw, ganun ako kasaway noon. Na kilala ko ng Panginoon, ma, dito ma, maraming tao, maraming kristyano nakakilala sa Panginoon. Pero buhay mo nandun, makamundo pa rin. para parang ako ganun. Pero nakilala ko, sinabi na real encounter, doon natin maranasan ang Panginoon. Na-encounter ko si Jesus, naranasan ko ang pagbabago. At hanggang ngayon, binabago ako ng Panginoon. Amen? Sabi na buong tiyaga tayong, sabi na ito ha, buong tiyaga tayong tumakbo sa takbuhing nasa ating harapan. Anong ibig sabihin ito? buong tiyaga. Huwag kang tumingin sa kaliwa, kanan. Maging ang tingin mo. Sa pangako ng Diyos, sa kabila na maraming kang tiisin, tumingin ka lamang sa Panginoon. Dahil kung may, pananapala, may pananapalatayang may pagtitiis, mangyayari sa buhay lang, tinitingnan mo ang pangako ng Diyos, ang gagawin ng Diyos sa buhay mo. Mangyayari, tumingin ka lang. Huwag kang tumingin na, wala kaming bigas, Grabe ang pagsubok, gusto na ako magpakamatay, magpatalit na lang ako ng leeg, ng cinturon, para matapos ang lahat. Hindi, huwag kang tumingin doon. Tumingin ka dahil sa Panginoon na may pangako. Anak, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Lo, minsan wala tayong pangako ng Diyos pinaghahawakan dahil dito tayo nag-aaral ng salita ng Diyos. Hindi tayo nagbabasa, kaya pagdating na pagsubok, ibibang ibang pagsubok, wala tayo pang babato. Ang alam natin, Gen. 16, mahal mo ako, Lord. Nawa, mabigyan natin din yung mahal mo ako, Lord. Kahit nung wala kang alam, kung iba-ibang pagsubok, mahal ako ni Lord, hindi ako iiwan. Hindi ka talaga iiwan. Amen? Hallelujah. Palakpakan natin ng Diyos. Hallelujah. Kaya, sabi rito ng Galatia, balikan natin, six, Galatia 6 verse 9, kaya tuwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay Aani kung hindi tayo magsawa. Hindi tayo mag, magsasawa. Aani ka kabatid. Sa kabaling mamarami kang tiisin. Manapalataya kang mayroon kang man may mangyayari sa iyo. Mayroon kang matatanggap ng kasaganaan galing sa Panginoon. Do this. Na manan mananapalataya pa. Mananapalatang may pagtitiis. Hawakan mo, manapalataya ka. Kaya tuloy-tuloy po natin, puro verse na lang ang natin. Ba? Pastor, iba itong preaching ni Pastor, iba itong sklay ni Pastor, ah. Ito ang binigay ng Diyos sa atin. Sasabihin ko sa inyo, kapatid, ang pagtitiis, hindi sayang. Ang pananapalataya mo, hindi kami bibigo. Nanapalataya ka ka ngayon, kapatid? Ano ngayon ang pinanapalatayanan mo ngayon? Mayroon ka bang mga bagay gusto mangyari sa'yo? Hanggang ngayon, di pa? Magpatuloy ka. Sa kabila, may tiisin ka, magpatuloy ka. Magpananapalataya ka, manatili kang tapat sa Diyos, manatili kang sumunod sa kalaupan ng Diyos. Huwag kang lumihis. Kasi ilang taong ka na naglilingkod sa Diyos, lumihis ka, sayang ang lahat. Sayang ang pagpapagal mo. Sayang ang pagtitiis mo. Ako minsan, pag may mga pagsubok na sa buhay ko, sabi ko, ang odyok ng kaway, manat, huminto ka na, tumigil ka na. Ang sabi ng mga espiritu, Oh, sayang ang pagtitiis mo. Ilang taon ka sa GTJ. Andyan ka na, ginagamit ka na, tapos aayaw ka. Yun ang ngayon yung nagbibigay sa akin ng kalakasan sa Panginoon. At ang pangalawa ng nagbigay ng kalakasan, may pangako ako sa iyo, naghihintay sa iyo. Sa, langit. Ano po na sa langit pong kapatid? Pera o ano ba? Sa kakaalam nyo. Ano po yung naghihintay sa, sa doon sa kaharian ng langit? Ano ang pangako ng Diyos? Ang sinumang sumapalataya sa akin, ano ba Ang sino man sumapalataya sa akin. Nawala na ako. Tugtungan ninyo. Ang sino man sumapalataya sa akin. Buhay na walang hanggan. Sa pamagitan kay Kristo Jesus. Di ba? Yun ang pinaghahawakan ko. Lord, may buhay ako sa langit. Maghirap man ako. Magtitiis man ako dito sa mundo. Pero may pangako ka na pagdating sa kalangit, wala ka ng problema. Sabi ni dati, sabi ng Bible, wala nang luha. Papahiran ng luha, hindi ka na nagugutom, hindi ka na nakakaramdam ng sakit, hindi ka na magtitiis doon, puro nakasiyahan doon sa kaharian ng langit. Iyon ang aking pinaghahawakan. Kaya kailanman hindi ako nawawala kay Lord. Kailanman hindi ako nawawala sa, sa GTG. Sinubukan ko dati yan. Nami ha? Sinubukan ko dati. Pumunta ko sa ibang church. Binalagay ko dati. Pero, praise God, ang JTJ, grabe ang revival. Ang present the Lord. Bumalik ako, wala akong naramdaman na present the Lord. Kung naramdaman ko, wala yata ako rito ngayon. Baka na ako doon. Hinahanap present presensya ng Panginoon. Kaya kapatid, huwag mo subukan lumayo ka kay Lord. Dito, encourage ko, ini-endorse ko ang JTJ. Huwag ka na umalis. Amen. Kung hindi ka nararamdaman, hindi mo nararamdaman ang presensya ng Diyos, ngayon umalis ka na. Bumama ka na kung hindi mo nakaramdam ng presence the Lord. Tama. Kaya nang taas ang mga kamay hindi nakaramdam na present ni Lord, pagbigyan kita pagkakataon, manatili ka muna dito. Ano? Hello? Bito mahaba pa yata ito ah. Alam mo dahil sa pananapalataya, maraming taong nagtatagumpay. Ang ating lingkod ng Diyos, ang ating pastor, na napalataya sila na makaroon ng malaking church. Kami dati, mga anak, magkaroon tayo ng malaking church. Libo-libo mga members. Tulala kami. Mangyari kaya kami. Eh, ako naman kung titingnan kong buhay ko, parang walang kabuhay-buhay. Walang kaalam-alam. Mabuti ito lang Mark, Jericho, uh, Pastor James. Mga matatalino yan eh. Tahimik ako. Tulala. But praise God, may lingkod ng Diyos na nanapalataya at ngayon kasama tayo napakarami at nanganap ang ating lingkod ng Diyos. Ang sabi ng Hebron, isang tao dito, isang tao nga naghandog sa Panginoon na Sabi ng Hebron 11 verse 4, dahil sa pananapalataya sa Diyos, si Abel ay nag-alay ng masam, mabuting handog kaysa inihandog ni Cain. At ang sabi, kaya naman, si Abel ay kinilugdan kinilalang matuwid nang tanggapin ng Diyos ang kanyang handog. Kaya patay na siya, nagsasalita pa siya sa pamagitan ng kanyang pananapalataya sa Diyos. Grabe ang buhay ni, ni, ni Abel. ni, ni Abel, tama ba? Abel. Eh, Abel, no? Talaga naghandog siya na kalugod-lugod sa Panginoon. At hanggang ngayon na natiling nangangaral sa atin, Ibig sabihin, maghandog ka ng totoo at kalugod-lugod sa Diyos. Ngayong gabi, binigay mo ba ngayong pinakadabis ba yan? Nagpupuri ka ba ganina yan? Kung nagpupuri ka, umawit ka sa Panginoon, kinalugdan ka ng Diyos. At yan ay manatili, sabi nito, nanatili hanggang ngayon. Ang tanong ko kapatid, kapag namatay ka ba, may, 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 iniwan ka ba sa GTG na grabe ito? Grabe sa Pastor Lito yung magpupuro sa Panginoon. Kanoon, maalala, maalala hanggang ngayon, nagar pinapangaralan pa tayo na sa pamagitan ni Abel. nag encourage pa rin sa atin. Amen I po ba? Naintindihan ba natin? Yes. Dahil sa kanilang pananapalataya. Pero ang kanyang kapatid, hindi ng Panginoon dahil ang ibinigay doon ay payat at may mga sakit. ba? Diba? Kaya ang paghahandog mo na, ang paghahandog, lalo na pagbibigay ng ikapu at handog kapatid, bigyan nating halaga. Amen? Isa pang tao na kinalugdan ng Diyos sa kanyang buhay ay si Inok. Si Inok ay nabubuhay na kalugod-lugod sa Panginoon. Hindi din naranasan na namatay siya dahil kinuha ng Diyos. Amen. Babasahin po natin sa talatang verse. Dahil sa pananapalatay sa, sa Diyos, si Inok ay hindi nakaranas ng kamatayan. Hindi daw nakaranas. Hindi na siya nakita sapagkat kinuha, kinuha siya ng Diyos. Sinabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng Diyos. Grabe! Gusto ba natin ng kapatid, dahil sa pagsunod mo kay Lord, kalugod-lugod, na napalatay, kinuha ka na buhay. tingnan mo, katabi mo, baka wala na yan. Tinatawag, rapture na. Hindi nakita at hindi namatay. Grabe. Dapat ganoon tayo ang pagsunod sa Panginoon. Amen? At isa pang tao. Yan, tuloy-tuloy po hanggang, sa, hanggang, hanggang bukas po ito. Amen? Tuloy-tuloy tayo. Sa talatang 7, sundan mo lang ko ha. Ayan, talata 7. ha. Hebrew 11, 11 verse 7, dahil sa pananapalataya, pinakinggan ni, ni Nui, Nua, ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Grabe. Si Nua, pinakinggan niya ang babala ng Diyos na hindi pa niya nakikita. No, grabe, kung, kung basahin ang kwento ni Noah, ni Noah, ni Noah, ni grabe ang pagtitiis niya. Yung sabi na ni, sabi sa matanda na sa oh, mga kapatid, tulungan, magtutulungan tayo, gumawa tayo ng ark, ark, ng barko, kaya yan ang barko, yan ang kaligtasan natin. Ang ginawa ng mga tao, nagtatawanan sila. Dali, sabi doon ay, lulunopin, ano ba tawag yan, Lulunurin yung ano yung lumaking tubig. Bumabaha, lalaki, tataas. At hindi maniwala ang mga tao. Nasabi ng Bible, ang panahon na iyon, magbibigay lamang ng Diyos sa pagdidilig ng mga halaman sa mga puno para mamunga, para sila makakain. Hindi maniwala. Pinagtatawanan, baliw na ito si, si Noah. Baliw na. Dahil matanda na. Pero sabi niya, sige, patuloy lang tayo. Patuloy lang tayo. Grabe ang pagtitiis, kinakalutsat, pinagsasabihan sa baliw. Matanda na. Sabi saya, ango-ango na. Ulyani na. Sa Tagalog. Sabi saya, ango-ango na. No? Sino ba mabisaya? Kaway kayo dyan. No? Ulyani na. Pero grabe ang kanyang pagtitiis. Ang sabi na dito, Ano ba? Ayan. Ginawan, ginawa siya ng isa. Uh, mangyayari ngunit hindi pa niya nakikita. Ginawa siya ng isang malaking barko. Gumawa. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamagitan nito ay nahatulan ang sanlibutan. Oh, uh, gumawa siya. Sa pamagitan nahatulan ang buong sanlibutan. Dati pinagtawanan. Gra Ulitin ko, grabe ang ng panahon ng paggawa niya. Sabi nito ha? Ngunit si Noa ay ibinilang ng matuwid dahil sa kanyang pananapalataya sa Diyos. Wow. Palakpakan natin sa Panginoon. Ibinilang na matuwid dahil sa kanyang pananapalataya. Sa inyong pananapalataya, kapatid, ibibilang ka ng Diyos sa matuwid kung ikaw ay patuloy na sumunod sa kalooban ng Diyos at lumayo sa kasalanan. Ang kasalanan ko makapit, pinipilit mong tinatanggal sa buhay mo para ikaw at ako tayong lahat ay kalulugdan niya. Amen. Alila, nandiyan ba tayo? Okay bang okay bang boses ko? Hindi po ako galit. Tinuruan lang po ako ni Daddy, anak, mangaral ka, malakas ang boses. Kaya kami po ni Jericho, grabe, hindi siguro pwede din na kami gumamit ng mic. Dali na tinuturo. 'Yon na naresip po namin sa ating lingkod ng Diyos. Totoo po kami. No? So mga tao, ibinilang siya na maging naging matuwid sa pamagitan ng ating pan, sa kanyang pananampalataya. Alam ko naman po may pananapalataya tayo kapatid. Yung pananapalataya hindi mawala dahil sa pagtitiis po natin. Alam mo ang paglilingkod sa Diyos hindi man maraming tiisin. Maraming kristyano, tingnan mo ka, mayroon ka bang naalala, wala na ngayon? Ha? Dahil marami sa tiis, mga tiis na pinagdaanan, hindi na nagtagumpay. Amen? Dahil hindi niya ginamitan ng pananapalataya at hindi niya hinawakan ng mga pangako ng Diyos, sa kabila ng maraming mga pagtitiis. Si, sinuwa, sinuwe, kung pinakinggan niya ang mga bulong ng mga tao, hindi mangyayari, kasama siya siguro ma, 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 madala sa baha, pati pamilya. Pero dahil na napalatay kahit hindi pa nangigita mangyayari ito, ginawa niya na may puso may pagtitiis sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ganon tayo mga kapatid, sa ating paglilingkod, may puso sa pagsunod sa kalooban ng Diyos na may pagtitiis. Maari ka marami kang tiisin kapatid, pero hindi, hindi, hindi natutulog ang Diyos sa'yo. Hindi, hindi, hindi nagtatago ang Diyos iyo. Andiyan ang Diyos mahabagin. Pagpatuloy ka lang. Ang isa pang taong uh, nagtatagumpay sa pananapalataya, Hebrew 12. Ayan, isang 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 lingkod ng Diyos na nagtagumpay na sa pinagpala ng Diyos simula mula ng walang pag-asa ay nagkaroon ng pag-asa ang buhay ni Abraham. At napagaganda po ang kwento na ito. Sabi na, sabi na sa Hebrew 11 verse 12, 11, ano, 11, Verse 11, dahil sa ni si Abraham ay nagkaroon ng kakayahang maging ama. Kahit na siya'y matanda na, o sinong matanda na, at kahit si Sarah ay hindi na maaring magkaanak, magkaanak pa. O sino pong mga babae dito hindi na makakaanak? pagpalain ka ng Diyos, makakaanak ka ngayon. O hindi, makakaroon ka ng baby. Amen? Mali pa lang sinabi ko. Nanalig si, ang siyang tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako. Ang sabi ng ang sabi ng Biblia ni ang buhay ni Abraham na si ang sabi ng Panginoon magiging ama ka sa buong bansa, buong buong mundo. Kasi sabihin ka, ikaw ba sasabihin ka ng tao? O matanda ka na? Bawa, sampol ako matanda na. Wala na. Tapos ang aking asawa, si Sarah. Abraham, Sarah na? <laughs> no? At sasabihin ng Panginoon sa akin, O Abraham, ikaw ay magiging ama sa buong mansa. That time na sinabi ng, ng Diyos sa kanya, ay matanda na ako, wala ng lakas. At pangalawa, ang aking asawa si Sarah Ibaog, in Jesus name, ba binigyan ng Diyos? Sa kabila ng sinabi ng doktor, hindi kami makanak, pero binigyan sa himala ng Panginoon kaya may anak kong faith. You no? Know? Para na hiniwala na lang. Te kwento po ng ano po. Sa buhay ni Abraham. Alam na niya, ni Abraham na hindi na makakanak. Pero anong ginawa ni Abraham, tinanggap niya. Naniniwala siya. Nagpatuloy siya na naniniwala sa kabila na mayroon siyang mga pagtiis tiis ni pinagdaanan. Magamat nagkamali pa sila sa pamagitan ng kanyang asawa. Baka Abraham hindi hindi ako ang hindi ako ang pinagdaluyan ng anak. Yung katulong ko para matupad ang pangako baka itong pangako ng Diyos sa atin na maging magmana sa lahat ng ari-arian natin. Walang reaksi si Abraham. Sa Bible wala akong narinig. Ano, walang react. O sige, sipingin mo tong katulong mo para makaroon tang anak. Ginawa. Nagkamali. Aram mo yung pagtitiis ng ni Abraham? Hindi biro po yun eh. Kasi alam niya, magmula kay Sarah. Pero dahil sa pag, dahil sa nasasabik sila, yung mga mananapik na may anak dyan, maghihintay ka sa tamang panahon. Panalangin ka sa Panginoon. No, nagkamali. Pero sa kabila, nagkamali sila. Ay yung sinabi ng Diyos, yung pangako ng Diyos kay Abraham, tinupad pa rin. Bakit? Anong dahilan? Bakit tinupad? Dahil na napalataya at nananatili si Abraham na mangyari sa kanya na magiging ama sa buong bansa, buong, buong, buong mundo. Amen? Kaya po siya ating father na pananap... siya ang ating ama sa pananapalataya, mga kapatid. Ang Diyos po ay tapat. Mari ka marami kang, maraming tao na hiningi mo ang mga bagay hanggang ngayon hindi binigay ng Diyos. Totoo po ang Diyos. Maghintay ka. Manatili ka, magtiis ka, sumunod sa Panginoon. Hindi yung wala kang, pag hindi mo natanggap ang hiningi mo, ayaw ka, kay Diyo, ayaw ka sa Panginoon. Hindi mo na makikita ang mukha mo dito. Hindi naman totoo ang sinasabi ni Pastor. Hindi naman totoo ang mga, ano, ang Diyos may pinipili, pero ako hindi, hindi ako pinapaburan. Magtiis ka. Amen? Yung pagtitiis mo, may, may mangyayari yan. Hindi na, hindi sayang ang pagtitiis mo. Amen. Kung hawakan mo kung mananapalatay ka, hindi sayang. Tulad ni Abraham. Tulad ni Abraham, hindi, na hindi sayang ang kanyang buhay, ay kanyang, kanyang paghihintay. Kaya't sa isang taon. Ay, sa Ayan, sa 12, sabi rito ha. Kaya sa isang taong, isang taong matu, may, may na halos patay na, oh, ay nagmula ang isang lahi ng naging naging sangdami ng bituin sa langit at ng buhangin sa dalampasigan. Grabe. Mula daw sa wala na, patay na. Wala ng pag-asa. Maari ang buhay mo ngayon, kapatid. Wala ng pag-asa sa, paling, sa tingin mo. Wala naman na pagbabago. Paulit-ulit na lang ako nagkakasala sa Diyos. Wala kahit anong prayer ko, anong kahit, kahit active ako sa, sa, sa G-group, pero walang pagbabago. Ganun pa rin. Manatili ka lang tapos sa Panginoon. Manatili kang humingi ka tu sa tulong ng Panginoon. Lord, baguhin mo ako. Lord, pagalingin mo ako. Sabi no, halos patay na ay nagmula ang isang lahi. Wala talang pag-asa. Pero ang Diyos ay tapat. Totoo sa sanangako ay ginawa niya. At nangyari ito kay Abraham. Amen? At sa kabilang, ibinigay na ng Diyos kay Abraham. Ang kanyang anak, hiningi ng Diyos sa kanya. Sinubok siya. O Abraham, ibigay mo nga ang inyong anak, patayin mo, ihandog mo para sa akin. Nabasa ba niyo yun? Sinabi, bigyan kita ng anak, ikaw magiging ama sa buong bansa. Pagkatapos, pagkatapos yon, kukunin mo lamang, patayin mo lamang para ihandog. Maari tayo ay sinubok sa Panginoon. Maari ang karami ng pagsubok sa iyong pinagdaanan. Ang sabi niyo, Anak, pagpapalain kita, palalaguin ko yung negosyo. Pinalago ng negosyo mo. Grabe ang customer mo, dami. Idumating ng pagsubok. Bumagsak ang negosyo mo. Nawala ang lahat. Manatili ka pa kay Lord? O paghawakan mo pangako ng Diyos? Amen po mga kapatid. Andiyan pa po, po tayo? No. Nung panahon sinabi na hindi nag-react si Abraham. Dahil alam niya kung mamatay man at papatayin man at kung matutuloy man, bubuhay na muli dahil ang pangako niya, ako ay magiging ama sa buong bansa. Amen? Nandiyan ba na? pa tayo? Walang react. Habang sila, na, grabe, habang naglalakad si Abraham kasama kanyang anak, habang naglalakad, pasan-pasan ng kahoy ng kanyang anak, at dumating sa dulo, sinabi ng anak, ah, daddy, ano, ano bang ihandog dati? Wala naman tayong tupang daladala. Dala. O anak, mayroon doon na naghihintay. Kung ikaw, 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 ama, anong pakiramdam mo? Talagang yung puso mo, talagang sikip na sikip yung time. Yung, yung, kung ikaw man yon, Amen? Hindi, hindi mo alam. Pero alam ni, Lo, alam ni Abraham na mangyayari man ito lahat, alam niya ay ibabalik muli ang kanyang buhay. Pero nang sinubok lamang siya. At hindi, yung, yung time na sa kwento ng Bible, uh, yung papatay na niya, yung, yung anuhan na ng saksak, nagsalita ang Panginoon. Huwag mong patayin ang anak. Maari sa ating buhay, sinubo ka lang sa Panginoon kung hanggang, hanggang saan ang pananapalataya mo. Hanggang, ta, hanggang saan ang pagtitiis mo. Pero bumigay ka. Maraming kristyano ngayon na wala sa, kay Lord dahil nabigay sa kasalanan. O oh, magkakamali ka man, pero hindi dahilan ikay lumayo kay Lord. O oh, nadapa ka man, pero hindi dahilan na magpatuloy ka magpadapa, dumapa ka na lang. Lagi ko sinasabi, kapag nanghina ka, kapag nanglamig ka, buhatin mo sarili mo. Pumunta sa church. Habang nanghina ka, habang nanglamig ka, habang nandiyan ka sa likod, nakikinig ka, wala ka ng gana magsumaya, wala ka ng gana mag-worship kay Lord, ino, wala ka ng gana magkikinig sa salita ng Panginoon, pero manatili kang pumupunta sa church, maninawala ako, palalakasin ka muli ng Diyos. <laughs> hindi tayo perfecto, huwag mo hayaan, nagkasalak ka. Huwag, hindi ka na, hindi ka na atin ulit. Amen? Ang bulong ng kaaway, lagi king, huwag ka na umatin, lagi ka naman nagkakasala. Kung ako pulong time yun, lagi ako nagkakasala. Sa babae po, lagi ko nakakasala noong panahon ako ay nagsimula kay Lord. Ang sabi ng kaaway, ang sabi ng Diablo, lagi may bulong wala, huwag ka na pumunta. Hindi ka naman totoo. Hindi ka ba nahiya sa kapatiran kapag nalaman yan? May minsan sinasabi ko rin sa best friend ko rin. Wala dito yung best ko, lagi absent eh. Best friend, nandiyan ka ba? Kung nandiyan ka, maging atip tayo ulit. Liloya. Amen? So, sinasabi ko, kung nakikinig ako ng bulong ng kaaway, wala ako. Na ako na nat wala na ako ngayon. Amen? Kaya kapatid, encourage ko anumang pagkakamali mo, anumang kasalanan, pinagdaanan mo yan. Magtiis ka, lumapit ka muli sa Panginoon. Manapalataya ka, Lord, bilang araw, babaguhin mo ako. Bilang araw, gagamitin mo ako. Bilang araw, tatayo ko sa harapan upang magpapatuto. tagumpay ako sa aking pagsubok, mga tiisin. Grabe ginawa ng Diyos ni Abraham, pinagpala dahil sa pagsunod niya. Sabi nito ha. Sa 18, ah, 17. Hebrew 11 verse 17. Nang subukin ng Diyos si Abraham, mananapala, pina, pananampalataya din ang nag-udyok sa kanya na sa, ialay si Isaac bilang handog sa, sa Diyos. O, ang nag-udyok sa kanya, ang kanyang pananampalataya. Kaya sa kabila na may pagsubok ka ba, Jake, kapatid, ang pananapalataya mag-uudyok sa'yo. Pumunta ka sa church, anak. Sabi ng Espiritu, ha, pumunta, ka sa, pumunta ka sa church, palalakasin ka. Tapos, nandun ang pananapalataya mo, oo nga, palalakasin ako, Lord. Magbibis ako. Magbibis ako. Pupunta ko sa church. At hindi ka bibigoy ng Diyos. Amen. Ang pananapalataya nag-uudyok, kung nabigo ka, manapalataya ka, kapatid, buong puso niyang inihandog ang kaisa-isa niyang anak. Ngayong ipinangako sa kanya ng Diyos na kaisaak magmumula ang magiging lahi, ni, lahi niya. Pinako ng Diyos na magmumula kay ni, ni, ni ang mga lahi kaya siya magiging ama sa buong bansa. Tayo kapatid, manatili ka lang. na gagamitin ka ng Panginoon. Sa buong bansa, ano mang sulok sa Manila, gagamitin ka. Dahil ang pangako ng Diyos, anak, gagamitin kita. Kahit nakabulol-bulol ka, gagamitin kita. Ako po pinagtata Ay, hindi naman ako ikakahiya. Yung grupo po namin, pinagtatawanan nila ako. Hindi nila maintindihan. Sabi ko, Lord, ayos mo yung mga dila ko. Sabi ko, magpapapa, opera ako sa dila ko. Yung dila ko, operahan para magiging sa ang pananalita ko pinagtatawanan po ako, praise God, hindi naman ako nasasaktan. Tanggap ko naman yon At ang tingin ko dati, parang ulilat ako sa kanila. Parang puso isip ko. Grabe, parang ulilat talaga. Tahimik lang ako sa kanila sama-sama. Pinapakinggan ko lang sila. Pagdating sa iksang baksak, sa pag-aaral ng disciple baksak, pinagtatawanan ako ni daddy. Okay lang yan, nak. Pinapalakas saya. purpose God, nagtiwala ang Diyos sa akin. At ikaw ba kaya kapatid na hindi magtitiwala ng Diyos, ibinigay ng Diyos ang lahat-lahat sa iyo. Kaya e ang maano mga mga atiisin pinagdaanan, magtiwala ka, ang Diyos ay gagawa sa iyo ng daan para sa tagumpay. Manapalataya ka lang, wag mong walain ang pananapalataya. Sa kabila na maraming kataisin, mas lalong iangat ang pananapalataya mo, wag mong hayang bumaba. Dahil ang tarbaho ng kahaway, sisirain at Lilangin ka lang niya. Amen po ba? Ala, last na. Amen. Tumalon po ako mga kapatid ha. Talon-talon tayo. Napakahaba, sigurado umabot tayo ng umaga. Gusto pa natin umaga tayo? May paso tayo ng umaga. No, mami, okay pa? Mami ayaw eh. <laughs> Dahil lang uh, ano, no. Kaya minsan nagrereklamo ng ating mga sa pangpalay mahaba daw ako mga ngaral kahit maiksi. Eh. Amen. Hebrew 26 Hebrew 11 verse 26 Ayan na, no? Hebrew 11 verse 26 hanggang 27 itinuri niyang higit na mahalaga ang pagtitiis sa harap sa sa hirap dahil sa misiyas kaysa ang mga kayamanan ng Ehipto. Sabi doon si, si, si Moses noon nag, nagsabi dit ano si Moses po na tinitingnan niya sapagkat na nakatuon ang kanyang paningin sa mga gantimpala sa hinaharap. Di, hindi niya tinitingnan ang pagpapala sa mga Ehipto ang tinitingnan niya ang darating ng Mesiyas at ang, ang hinaharap niya ngayon, ang, ang pagpapala na naghihintay sa Kanya. Ganon din sa ating kapatid. Anja na ang Mesiyas, walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Andiyan na sa iyong buhay, tinanggap mo, naghahari na siya. Ang titingnan mo lang ang gagawin ng Diyos sa iyo, ang naghihintay na masaganang pagpapala, masaganang buhay, o lahat ng bagay ay ando na. Amen. Yan ang tingnan mo, ang pangako ng Diyos. Huwag mo tingnan yung mga bang, mga problema mo. Huwag mo tingnan yung mga titiisin mo. Ang tingnan mo lang, lo, anak, maniwala ka, magtatagumpay ka. Kasi minsan, lagi nating niyakap ang mga mga pagsubok pinagdaraanan natin. Yung mga tising, grabe, wala-wala ng katapusan. Ayaw ko na. Nie, lagi nating niyakap. Huwag nating niyakap yung pinapatin. Huwag nating mahalin yan. Amen? Ang pananapalatay din sa Diyos, ang nag-udyoks kay Moses na lisanin ang Ehipto. Kahit magagalit ang hari, matatag matatag ang kanyang kalooban sapagkat para niya niyang makita pa ano, sapagkat para niyang makita ang Diyos. Hindi natatakot si Moses sa panahon na siya ay Ngayon. Kahit magalit ang hari sa kanya, hindi siya natatakot at na naging matatag siya. Ang maging matatag ang kanyang kalooban sapagkat para, para niyang nakita ang Diyos. Sa panahon na may pangapagsubok, tulad ni, ni, ni Moses kapatid, na hindi siya natatakot kay, ha, sa, sa hari na humarap, pagsaway, dahil para bagang nakita na niya ang Diyos sa kanyang buhay. Ganon din si Apostol Pablo, hindi siya natatakot na namatay dahil ang kamatayin ang kanyang tagumpay. Nang ating paglilingkod, kapatid, ang tagumpay natin, ang Panginoon natin. Amen? Hallelujah. Ang sabi ng Hebrew 28, dahil din sa pananapalataya, dahil sa pananapalataya, na iyan, itinatag niya ang ang pas, Paskwa at inuutos sa mga Israelita na pahira ng dugo ang mga pintuan ng kanilang mga buhay o mga bahay upang huwag patayin ang mga anghel na namumuksa ang kanilang mga panganay. Grabe ang mga pagditis nilang panahon na yun. Sabi ni ano, o oh, sabi ni Moses, lahat ng mga pinto ng tahanan natin ngayon na ilagyan ng dugo. Dahil darating ang, ang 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 mamumuksa ng kamatayan. Lahat ng panganay ay mamatay. Igumawa sila, naghanap sila ng mga tupa, iwalang tupa ng hiram ng kapitbahay para lamang makakuha ng dugo at ipahit sa pinto. Nang kagrabe yung pinag pinagdadaanan nila, pagtitiis. Sabi nito, magpapatuloy -pa, pa ba ako sa kabila ng maraming kwento na ating narinig. Marami pang kwento sa Bible na nagtagumpay sa kanilang pananapalataya. Sa kabila ng may mga tiisin, pero man, anong ang kanilang pananapalataya. Mga kapatid, marami man tayong pinagdaanan, marami ka mang anumang klaseng mga pinagdadaanan mo, pero kung may pananapalataya ka, manatili kang nakatayo, manatili kang nakasunod sa kalooban ng Diyos. At hindi at kailanman hindi ka manghihina. Dahil hinahawakan mo mga pangako ng Diyos, ilan ang pangako ng Diyos sa at, ilan ang pangako ng Diyos sa Bible? Mahigit ng 3,000 ang pangako ng Diyos at isa wala kanyan. Paano ka mabubuhay? Paano katatayo sa kabila ng maraming pagsubog na pinagdaanan natin sa mundo ngayon? Ang mundo ngayon, kapatid, hindi biro haharapin. Naniwala ba kayo doon? Hindi biro. Kaliwa, kanan, grabe ang tukso. Grabe ang tiisin. Grabe ang pagtaas ang mga bilihin. Hindi tumaas ang sahod. hello, ang budget mo dati puro, puro baboy, ngayon puro tuyo na lang. Dahil yun ang kayang bibilin sa swildo mo. Pero mga anak ng Diyos, hindi ganun. Amen. May mga pagtitiis sa pinagdaanan natin. Pero huwag tayo ayaw. Manatili ka sa pangako ng Diyos. Tayo po'y tumayo, mga kapatid. Ako ako po po'y napagtapos. Tapos ng ating mensahe ngayon. Isang paalala. Pindutin mo nga kasunod yan ng kapatid yung... Ano, yeah. Remember, the enemy is the master of using sin to discourage, dis disappoint, and destroy us. Ang kaaway, ang kalaban po natin ay magaling at uh, dalubahasang gumawa ng kasalanan. As in magaling siya kapatid. Gagawa siya ng kaparaanan para ikaw ay sirain. Gagawasan ang paraan para sirain ang iyong pananapalataya mo sa Diyos. Gagawasan ang paraan, anumang mga bagay na pwede gawin para ikaw lumayo sa Panginoon. Do ba, do ba, talagang magaling po siya. Pero mas magaling ang ating Panginoon kung hayaan ang Panginoon ay kumilo sa buhay mo. At ang pangako ng Diyos sa atin, ang aking banal na Espiritu ang maghari sa iyo. Ang aking banal na Espiritu ang magtutuloy. Uh, tutulong sa Ang banal ang, ba, ang, banal ko ang, ang spirito ko ay uh, tutulong at sasamahan ka, ililigtas ka. Kaya po tayo magtatagumpay. Last po natin basahin natin, ilabas po natin kapatid isa pa. Dito ako nang pagtatapos. Isa pa. Minsan ang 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 sakripisyo ay nakakapagod na rin at nakakapaghina Lalo na kapag binigay, binigay mo na ang lahat ng inyong makakaya, pero parang kulang pa, pero kulang pa rin. Samahan mo ng pag-ibig ang inyong pagtitiis at sakripisyo sa kahit anong hirap at pagsakit ng inyong naranasan. Baliwala na rin kasi ang tunay ng pagtitiis, lumalaban sa pananapalataya. Pananapalataya ang magtatagumpay po sa atin. Ulitin ko, ang mundo dito, puno-puno ng kasalanan. Puno-puno ng tukso. Ang daming mga titiisin na haharapin natin. Pero ang magtutulak po sa iyo, ang pananapalataya mo, ang pag ang pakitiis at ang pananapalataya ang magtutulak po sa atin. Kaya ka mamanatili. Hanggang sa pagbabalik sa Panginoon, manatnan tayo na tapat sa Panginoon. Sama-sama tayong doon sa, sama-sama tayong makakarating sa kaharian ng, ng ating Panginoon. Maraming kabataan ngayon na marami kang pinagdadaanan. Mga nanay, mga kapatid, marami kang pinagdadaanan, marami kang mga tiisin na hinaharap. Huwag kang sumuko. Manapalataya ka. Hawakan mo pangako ng Diyos. Maari ang hanap buhay mo ngayon, 50-50 na lang. Matiwala ka, humawak ka sa pangako ng Diyos. Hindi ka niya iiwan, ipababayaan man kapatid. Hello. Maring nagtitiis ka ngayon dahil sa pag mo, pina pinapigilan ka sa mga magulang. Maari sa ministry mo ngayon na nahirapan ka. Maring Ma ikaw ay G-group leader, nahirapan ka sa mga sa G-group mo. Isa na lang, minsan zero pa lang. Pero manatihili ka, ang Diyos ay tapat sa iyo. Tapat sa atin. Hallelujah. Hawakan mo mga pangako ng Diyos. Ginawa mo ng lahat, pero ganun ka pa rin. Ginawa mo ng dabis para makapaglingkod, pero yung pagtitiisin hindi nawawala. Patuloy ka lang kapatid. Huwag kang bibigay, huwag kang ayaw. Ikaw'y tinawag ng Diyos. Ikaw pinili ng Diyos. Mahal ka ng Diyos. Huwag sumuko. Sama-sama tayo maglilingkod sa Panginoon. Pumikit po tayo. At sambahin natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Yes.